Magandang hapon po sa ating lahat at sumapit na naman po tayo sa ating harana sa nayon. Ito po sa radyo natin 88.5 FM Baler. At sa ating pong pasimula, ating pong bigyan ng awit panalangin ng ating mahal na Panginoon. Ligaya ng buhay kung kilala mo si Kristo. Ligaya ng buhay kung siya'y manunubos mo. Babaguhin ang iyong buhay kung siya ay makamtan. Ang maging kay Kristo ay tunay na ligaya ng buhay. Ang aking buhay araw-araw kay Jesus lamang, kailan pa man. Espiritu niya'y pakikinggan. Ang aking buhay kay Jesus lamang. Ang aking buhay kay Jesus lamang. At sa ating pong pagpapatuloy, marinig po natin ang ating awit panawagan mula po kay Caberping Nortes.